Okay guys, so ito yung Cochinillo natin, order natin for today kay SIR.R'MON SANTOS ng Galvez, San Ildefonso, Bulacan. Ayan, then ito yung pamahid natin, yung of course yung panimpla natin, and hindi siya matatawag na SOHAN'S Cochinillo de CEBU kapag walang tanglad. Okay yan guys, yan yung pang-aroma talaga natin sa lechon natin. Kahit dun sa buong lechon natin, yan yung ginagamit natin. So ito yung pampa-crispy. Ito yung Cochinillo natin, yung panimpla, nandyan na lahat. So ayan guys, ayan. Papakita ko sa inyo yung process niyan, yung pagtimpla niyan. Ayan. Okay, yan mga ka-SOHANS, titimpla na natin yung ating SOHAN'S Cochinillo. Ayan, so grab mo lang yun, hahalo mo lang ito, i-mix mo lang yung mga panimpla natin. Then, ilalagay na natin. Ayan ha. Wow, sobrang dami. Perfect natin po yung Cochinillo natin now. Kasi mahirap kasi tumansin sa bago ng oven natin. Kaya eto, sana maganda yung result na Cochinillo natin. Okay? Lagay lang natin sa mga bawat sulok yung mga panimpla. So guys, sa mga gusto kong order dyan Facebook page yung sa SOHAN'S CEBU. Then, yung YouTube channel natin, SOHAN'S CEBU vlog. Yung Facebook account ko, mga ka-SOHAN'S, yun yung Blade Trangia. Ayan, pwede kayong mag-message doon para umorder. Okay? SOHAN'S Cochinillo. Wow. Okay guys, so ayan na yung mga timpla natin. Wow! So antayin lang natin kahit mga saglit lang para manunuot yung timpla niya sa laman. Then ito yung pamahid natin na pampa-crispy. Okay? Lilipat natin yan mamaya sa malaking tray para mapahira natin siya. Ayan, SOHAN'S Cochinillo. Wow. Okay guys, papahira na natin siya ng pampa-crispy sa balat. Ayan. So kailangan yung type mo ng pampa-crispy isang halog lang kasi kapag paulit-ulit mangingitim yung balat ng baboy. So kailangan pantay.
Okay guys, ayan na, napahira na natin. Yuhu! Papatuyuin lang natin ng 3 minutes yan. So, ayan. After 3 minutes, pwede na natin isalang. So, ayan yung Cochinillo na SOHAN'S Lechon Cebu. Large. Ayan mga ka-SOHAN'S, pwede na natin ilagay. Okay, good morning mga ka-SOHAN'S. So ayan, nagluto tayo ngayon ng SOHAN'S Cochinillo. So, dadalhin natin yan mamaya, di-deliver natin doon sa may Galvez Hospital sa may San Ildefonso, Bulacan. Order sa atin yan ni SIR.R'MON Santos, chef nurse ng Galvez. So, chef nurse ng Galvez yan. And sana umabot tayo sa oras kasi medyo, sana wag tayo matraffic sa San Ildefonso kasi matraffic dyan banda sa may cross na daan. Okay, mamaya update ko kayo mga ka-SOHAN'S. Sana maging maganda yung lechon Cochinillo natin. Wow! Nag 1 hour na siya. Check natin mga ka-SOHAN'S. Wow! SOHAN'S Cochinillo. So ayan, dito lang yan sa BALIUAG, Bulacan. Kahit saan sa Luzon, magdi-deliver tayo. Okay? Wow. Ganda. Luto na ang ating Cochinillo. Uy. Oh, legit. Legit na malutong. Tao po. Tao po. Tao po. Ba. Perfect. Yan yung ating SOHAN'S Cochinillo mga ka-SOHAN'S. Wow. Okay, naka-ready na. Okay mga ka-SOHAN'S, ayan na yung legit na Cochinillo na SOHAN'S Lechon Cebu. Okay, game. Woohoo! Ay, check natin. Tingnan natin. Tapos kaya rito kuya. Uy, ingay. Tao po. Yung ano kin? Tap na kuya. Ayan na mga ka-SOHAN'S. Wow! Sobrang lutong. So ayan yung SOHAN'S Cochinillo. Okay na. Tara, ibiyahin na natin ng San Ildefonso, Bulacan yan. Okay, check natin ulit. Wow. SOHAN'S Lechon Cebu. Yan yung Cochinillo natin mga ka-SOHAN'S. Sobrang sarap. Grabe. Napakalutong. Okay, thank you mga ka-SOHAN'S. Ito na, luto na ang ating SOHAN'S Cochinillo. So ayan, maraming salamat SIR.R'MON Santos ng Galvez Hospital. ER nurse po yan sila. So ito, pakita mo nga yung Cochinillo ng SOHAN'S. So ayan guys, pakita mo, grabe, sobrang lutong. So ayan, lalagay na natin yung lalagay na natin yung salsa natin. So isang ganyan. Tapos may pasobra pa tayo. Okay, pasobrahan natin yan. Baka mamaya gusto nila yung salsa natin.
So ayan, maraming salamat mga ka-SOHANS. Sa mga gusto umorder ng SOHAN'S Cochinillo, guys, mag-PM lang kayo sa page natin ng SOHAN'S Lechon Cebu, then sa YouTube channel natin. Please subscribe, SOHAN'S Lechon Cebu Vlog. Sa Facebook page ko, Blade Trangia, guys, mag-PM na kayo. SOHAN'S Cochinillo, the best to. Deliver na natin to sa ILDEFONSO, Bulacan. Let's go! Guys, umorder na kayo. SOHAN'S Lechon Cebu. Ito yung SOHAN'S Cochinillo, guys. Wow, legit. Legit. Grabe. Sobrang lutong. Nabiyak pa. Sobrang lutong. Yung balat, check. Grabe. Oh. Thank you so much, SIR.R'MON Santos ng San Ildefonso, Bulacan. So, from Galvez Hospital yan. ER nurse. Okay, let's go na. Deliver na. Okay, order na mga ka-SOHANS. Okay, let's go. Deliver na. Sapuin mo sa ilalim, Kel. Deliver na namin. Okay, parang lalagyan na lang ng manok ka. Deliver lang. Okay, order na mga ka-SOHANS. Okay. Ano ba? Okay na? Okay, let's go. Tara. Ayan po yung Cochinillo ng SOHAN'S Lechon Cebu. Happy birthday, SIR.R'MON. Boss SIR.R'MON. Happy birthday. Ay, kagandahan. Wala, uy. Happy birthday, sir. Kanino may birthday? Sino siya? Ayan, happy birthday, sir. So, ayan, si SIR.R'MON Santos. Hello. Okay. So, siya yung umorder ng SOHAN'S Cochinillo. Ayan, ito yung box. Ayan na siya. Diba? Oh, dali lang. Okay. Woo! Uy! Oh. Grabe. Oh. Grabe. Oh. Oh. Diba? Perfect. Grabe. Happy birthday, sir. Okay, sir. Uy! Grabe yun, legit ba? Legit yan, wow. Oh, tikman nyo na ko. So, yan yung Cochinillo ng SOHAN'S Lechon Cebu, guys. Wow. Wow. Nakuha lang kita. Nakuha lang ko sa Hello meet. po, good morning. Good afternoon. Hi po. Si Mamamela pa. Try nga natin. Sound check lang daw. Hindi nag-iisip. Wow. Happy birthday po. Oh, di ba? Dati kumain ka na. Nilitsyon mo yun. Hindi ating yan. Yeah. Sige lang. Mamaya na. Yes po. Idol natin yan. So ito, from BALIUAG, Bulacan po yan.
Sa SOHAN'S Lechon Cebu po. Yes, Cochinillo po. Yung mga pinagusti mo nakikita yung ganyan. Opo. Ay, ang ano niya, yung plaga. Hindi natin alam kung anong meron sa pinggan, bakit yun yung ginagamit niya. Pwede naman kutsilyo. Mas mahangin doon. Grabe sarap. Tignan niyo po yung ulam ni nanay, oh, naglilitsyon pa. Maingay din ka. 85 years old na si nanay, pero yung lechon, inulam niya. Yan o, galing. Yan yung kutsinilyo ng SOHAN'S Lechon Cebu. Nay, masarap po ba? Oo, di ba? Si nanay yung endorser natin ng kutsinilyo. Oo, yun. Ang ganda nila. Oh, di ba? Maganda yung mga... Nagustuhan ni nanay yung lechon. Magaganda po kayo. Ay? Oh, malit na bagay. Nay, ako po yung nagluto niyan. Ako po nagluto niyan. Yan. Ah, di ba? Hilaw, opo. Opo. Ah, di ba? Nagustuhan ni Mami. SOHAN'S Cochinillo. So, check natin kung legit. Ito, oh, grabe. Grabe yung balat. Iba-vlog ko si nanay, kasama sa vlog to. No, Mami, no? Sasama po natin sa vlog to, yung video na to. Masarap daw. Check natin, ha. Grabe. Mamaya si Gios. Tataw, oh. May isa love words ka na gano'n. Battle ano yung battle. SOHAN'S, nadala na natin yung kutsinilyo natin kay R.R'MON, SIR.R'MON SANTOS dito sa may San ILDEFONSO, BULACAN. Sobrang sulit yung lechon, grabe. Napakasarap, napakalutong. Grabe yung feedback, pati yung lola niya nagustuhan. Okay, maraming salamat mga ka-SOHAN'S. Pauwi na kami. Thank you, keep safe. Bye-bye.